episode na ito ng Kinemaster tutorial, ituturo ko ang techniques na ginamit ko sa video na napanood nyo gamit lamang ang mobile phone at ang app na Kinemaster na madadownload sa App Store. Kaya dyan ka lang at tapusin ang video na ito para sa step-by-step tutorial. Wow! Video gamit ang iyong cellphone katulad nito. Game. Maulan, tingin sa langit, taas ang kanang kamay, taas kanang kamay, ikot, gandaan tulak, down!